Hello guys, Masakamoto here. It's been a while na gumawa tayo ng Pegaxi content. At para sa video na to, pag-usapan natin ang bagong update sa gameplay at breeding cooldown ng Pegaxi. So ano pa hinihintay natin? Insert intro. Welcome back guys, at ito na, pag-usapan natin ang panibago gameplay and breeding update ng Pegaxi. At bago tayo mag-umpisa mga kaibigan, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel at please huwag nyo skip yung ads kasi malaking bagay yan for our future scholars. Ngayon pag-usapan natin yung panibagong update ni Pegaxi, no? Kasi kahapon mga kaibigan, February 26 is nag-update sila ng panibagong gameplay and breeding cooldown para sa ating mga Pega. Guys, kung nakikita nyo ngayon dito sa ating video, nakalagay dyan is MK's interpretation. It is my interpretation not coming from Pegaxi at ito yung pagkakaunawa ko doon sa panibagong update sa gameplay ng Pegaxi. Okay? So sa part na to, pag-uusapan natin yung mga content topics at may dalawa lang tayong content topics dito. Yun nga yung breeding and race, cooldown changes, at yung point of view ko dito sa mangyaring pagbabago or update na i-implement ng Pegaxi. So kung napakita nyo po mga kaibigan sa ating video, ito na po yung bagong breeding table na gagamitin natin and this will be implemented sa first week ng March. Nakuha ko po itong table na to doon sa YouTube video na in-upload ng Pegaxi noong February 26. So ano ba yung mangyari doon? Nakalagay dito na merong tatlong key points na mangyari sa pag-breeding natin. So ano bang mangyari dito? There are 3 key points na mangyari doon sa ating breeding at gameplay ng Pega. Okay, ang pinag-uusapan po natin dito mga kaibigan is yung parent at yung baby Pega. It is not about the race gameplay. It is about the breeding process ng mga Pega natin. Okay, so as you notice mga kaibigan, meron tatlong key points nga dito. Number 1 is flipping cooldowns for all breeds to provide different incentives for breeding. Number 2, adding cooldowns to adults when breeding. And number 3, newborn Pega will be born with 0 energy. So para mas maunawaan niyo mabuti itong table na to mga kaibigan, gumawa ako ng in-elaborate ko to into a chart or into infographic para mas maiintindihan nyo yung mangyaring update sa Pegaxi. Okay, so next. So way back then mga kaibigan, ito yung dating sinusunod natin na breeding cooldown or breeding process sa ating mga Pega. So as you notice mga kaibigan, host with a 24 hours cooldown, tapos after 24 hours, pwede na ulit siya mag-breed at yung baby Pega ay pwede mo nang patakbuhin sa race. Sa Ampona naman, there are 2 days na cooldown para ma-breed mo siya ulit at 2 days para takbo yung baby Pega. Sa Clean, merong 3 araw na cooldown para ma-breed mo yung parent Pega at yung baby Pega ay mapapatakbo mo sa pangatlong araw or in 3 days cooldown. At yung sa naman po, 4 days yung kakailanganin para makapag-breed siya ulit at yung baby Pega ay makakatakbo after the 4 days cooldown. At lahat po ng baby Pega is merong 4 days cooldown para ma-breed mo sila. And this is the old breeding process na ginagawa natin. So ano nga ba yung breeding cooldown ngayon na i-implement sa first week ng March? I made a chart and a formula para maunawaan nyo ilang oras ba yung nadadagdag sa ating Pega na parent kapag tayo ay mag-breed by default at by consistent breeding na tinatawag. So as you notice mga kaibigan, nakalagay din doon, nakalagay sa description mga kaibigan yung full medium na article na ginawa ng Pegaxi sa sinabi ni Clay, no, na para maunawaan nyo kung ano yung mangyayari. As you notice, ginawa ko dito by hours na. Kasi ito yung nakalagay doon para mas madali nyong maunawaan. Ngayon, ito yan. Doon muna tayo sa parent Pega. Again, mga kaibigan, hindi mo mabibreed ang baby Pega or ang certain Pega kapag hindi pa siya mature. Ito yung eksaktong word na sinabi sa akin ng customer support na kapag hindi pa mature yung Pega, hindi mo siya dapat mabreed. Kailangan maging mature muna siya para mabreed mo siya. And as you notice, by default, ito po yung hours or cooldown nila in race at saka breeding cooldown. Ngayon, I add yung breed count nila kasi yung bawat breed count is nagkaroon ng certain effect dun sa race. Ha? Ang parang anggulo ata, master. Ito lang yan para mas madali nyo maintindihan. Each breed count na kakonsumuhin ng isang Pega is magte-take effect dun sa cooldown niya sa race. So, ibig sabihin, according sa chart natin, by default, ito yung bago na i-implement ng Pegaxi mga kaibigan. Yung host, ang cooldown niya sa breeding is 24 hours. Yung Campona, 48 hours.
yung clean is 72 and yung sa 96. Pero ang cooldown nila pagdating sa race, again, this is the parent, is 96 hours or 4 days. Ngayon, paano kung na-breed ko yung breed count 0? Magbe-breed ako ng dalawang breed count 0 na Pega. Ilang hours yung kakainin bago ko ma-race yung parent na Pega? And as you noticed before, parehas lang yung cooldown ng breeding at saka racing ng parent na Pega. But sa implementation ng Pega kasi, makikita natin dito, as you notice, naging 72 hours. So, paano natin nakuha yung 72 hours na after ko mag-breed ng 24 hours sa host, is nadagdagan siya ng couple hours na hindi ko siya magagamit sa race. So, ito yan. So, I did a formula in words and I give an example. So, as you notice dito mga kaibigan, meron tayong dalawang formula. Yung FX1 is pertaining only to the default cooldown na hihintay mo yung cooldown tapos hindi mo ibibreed yung Pega. And yung FX2 is the second formula kung consistent ka magbe-breed after mo hihintayin yung cooldown. So, paano siya? So, mas madaling maintindihan in words, yung current race cooldown ng Pega mo is minus the bloodline cooldown. So, for example, katulad nito sa host, ang current cooldown ng race ng host is 96 hours. So, minus 24 kasi yun yung bloodline cooldown niya. So, lalabas doon sa unang formula natin, by default by default is 96 minus 24, kaya nagkaroon ng 72 hours na cooldown ang host bago siya makatakbo. And again, this is the parent Pega. Now, paano kung consistent ako? Gusto ko mag-breed after 24 hours. Gusto ko ulit mag-breed. Ano yung gagawin ko? Ilang oras yung hihintayin ko bago ako mapatakbo yung parent? Okay? Again, liliwanagin ko, there is no significant change doon sa pagbibreed ng Pega. Meron lang doon sa race na magagamit mo yung parent na Pega. Okay? So, sa formula number 2 sa FX2, makita na dito, current race cooldown minus bloodline cooldown plus 96 hours kasi by default sa bagong update is merong 96 hours cooldown ang lahat ng parent Pega na na-breed kahit ano pang bloodline yan. Okay? So, for this example natin, makikita natin, so after nung breed count 1, tapos i-breed mo ulit yung host, no? So, for FX2, makita natin dito, yung current cooldown niya na 72 hours is mababawasan ng 24 kasi yun yung bloodline cooldown niya, okay, sa breeding. So, ilang bang hours yung ihintay mo pa o ilang hours ba yung cooldown bago mo magamit yung parent Pega sa race? So, mag-add ka ng plus 96 kasi yun yung cooldown, yun ang default cooldown sa race ng lahat ng Pega. So, we will add 96 kaya nakuha yung 168. So, same lang yan mga kaibigan sa breed count 3 hanggang breed count 7. Ito lang yung formula na tingin ko pwede nyong gamitin para maunawahan nyo kailan ko ba mapapatakbo yung parent Pega ko dito. Ngayon, pagdating naman sa baby Pega, ano yung magiging epekto nito? Ang magiging epekto nito mga kaibigan is nag-flip lang naman yung oras na pwede mong gamitin yung baby Pega mo sa race. Pero pag sa breeding, lahat po yan is 4 days or 96 hours. Kaya when we go here sa chart na to, ito yung update, no? Bago mo siya ma-breed yung baby Pega mo, kailangan it will be mature in 96 hours. So, ngayon nag-flip dahil maraming population ng host, ang ginawa ni Pegaxi is binaliktad niya, no? Na dati ang host is 24 hours, pwede mo nang patakboin, ngayon you have to wait 4 or 96 hours para mapatakbo. And then yung kampo ng 72 hours, yung clean 48 at 24 naman sa sand. Gets ba? So balikan natin yung chart na i-implement ng Pegaxi or yung new breeding table na i-implement ng Pegaxi. As you notice mga kaibigan, there are 4 proposal pero 3 lang yung kanilang i-implement. And yun nga, number 1, nasabi ko kanina, na ipi-flip nila yung cooldown sa lahat ng breeds ng lahat ng Pega para magkaroon siya ng different incentives sa breeding. Number 2, yung mag-add sila ng cooldown sa adult kapag mag-breed ng Pega. At yung number 3 is yung newborn Pega na magkaroon ng 0 energy kapag natapos yung cooldown. Ano ba yung ibig sabihin ng number 3? Madali lang maunawahan mga kaibigan. Kung meron kang bagong baby Pega, no, automatic nagkakaroon siya ng 25 energy. Tama. Pero ngayon, sa i-implement ng Pegaxi according dun sa binigay nilang medium is after ng cooldown is magi-start pa lang siyang mag-regenerate. Meaning, interpretation ko to, hindi ko alam kung ito yung magiging update pero abangan na lang natin. Again, this is my interpretation.
Meaning, after an hour, doon palang aangat yung isang energy. So kung maghihintay ka ng 24 hours, magiging 25 energy yung energy ng Baby Pega. Okay? So ngayon, punta na tayo mga kaibigan dun sa point of view naman ni MK. Ano ba yung point of view ko? Ano ba yung tingin ko sa update na to? Maganda ba siya? Hindi ba maganda yung may dudulot nito sa economy ng Pegaxi, sa mga investors, sa mga scholars, sa mga managers, no? I do have two key points na nakikita dito. And number one is yung Pegaxian strategy at yung number two is yung the economic balance. Again, hindi ako financial advisor pero naiintindihan ko in a common idea, in common terms, kung ano yung gustong maging implementation ni Pegaxi for the next coming updates. Number one sa Pegaxian strategy. Magandang bagay ito kasi lahat ng investors, lahat ng mga may account is matututusoy lang humawak ng for breeding Pega at for racing Pega. Bakit? Karamihan kasi nagko-comment sa akin at nagbibigay sa akin ng message is nagkakaproblema sila doon sa multi-user of wallet nila. Again, sabihin ko to sa next video ko. Again, 1:1 ratio lang tayo. One user, one wallet lang dapat ang pwede mong pag-earnings. Pero pag-uusapan natin yan on the next video. So, huwag mo kakalimutan na panoorin to. Subscribe mo rin yan. Pero pag-uusapan natin yan on the next video. At yun ay tungkol sa bagay na ito. Ano yung magandang part doon? Kung naiintindihan nyo mga kaibigan, may certain Pega ka lang na gagamitin for breeding. Kasi kung hintay ka ng ilang oras hintay ka ng ilang araw bago mo mapatakbo yung parent Pega. So meron kang magiging linya na hahawakan mo yung linya na yun para makapag-breed ka. Tama? Yun lang yung gagamitin mo for breeding and then may gagamitin ka na certain Pega for racing lang, which is good kasi kung mauunawaan mo, no, yung mga Pega na pang race lang, sila yung kadalasan may matataas na breed count. Ngayon yung may mabababang breed count, yun ang ginagamit mo. Ngayon meron kasi akong idea na gustong gawin pero hindi ko muna ipa-pull off sa inyo kasi baka mali yung sasabihin ko. Pero tinitignan ko siya as a good content at para maunawan ng mga bago. Pero abangan nyo rin yan. I will be doing that this March. Atraso ko sa inyo. So yun. Yun nga. Magkaroon ng strategy ngayon yung mga Pegaxians kung ano ba yung gusto mo maging role sa community. It's either magiging breeder ka lang, taga-benta ka ng Pega, or nagpa-farm ka ng Viz, yung nagpapa-scholar ka tapos nag-iipon ka, or it's either nagiging buy and sell yung gagawin mong proseso. It's really a good idea kasi magkaroon ka ng certain role. Hindi ka lang puro scam. Hindi lang puro asa ka lang na maging scholar ka. Natututunan mo ngayon kung paano ka mag-hold ng assets mo into different avenues. Okay ba? Number 2, economic balance. Kahit nakita ko na magkaroon ng economic balance, there are 2 points na tinitignan dito sa part na to. Number 1 is balancing of cooldown is equal to maintain control ng Viz. I know marami apektado ngayon ng pagbaba at pag-dump ng Viz, but as you notice mga kaibigan, the demand of Viz is still high. Mataas pa rin kasi ngayon medyo mababa yung Viz at magandang pumasok ngayon. Mura yung Pega, mura mag-breed, mura yung Viz, masarap malagay ng assets, masarap mag-invest. Ngayon, kung nakikita nyo na malilesen ngayon yung pag-mint ng Viz, it only means na pag nalilesen siya, tumataas yung value o tumataas yung demand ng Viz ngayon, and that is equal to higher value ngayon kung kung gagamitin sa burning mechanism yung Viz na mamimint. Which means, hindi ko sinasabi na bawal kayo mag-TP guys. At the end of the day, choice nyo kung gusto nyo mag-take profit and no one ever can judge you on say to you na wag kang mag-TP. Karapatan mo yan, pinaghirapan mo yan, they don't care about it. Pero kung gusto mong tumulong sa economy at tumulong sa development at kagagaganda ng Pegaxi is instead of mag-TP ka ng malaki is ibenta mo yan sa mga breeder. Magagamit pa yung Viz mo para makapag-burn at tataas yung value ng Viz. Diba? Higher demand is equal to higher value and masaya yun. Tama? And that's it mga kaibigan. I hope naintindihan nyo sa isang short video na to o sa video na to. At ayun lang mga kaibigan, I hope naunawaan nyo yung panibagong update na gagawin in terms of the gameplay, race ng Baby Pega at ng breeding ng ating mga parent na Pega. I hope hindi naman kayo naguluhan sa sinabi ko at naintindihan nyo, naunawaan nyo. Ngayon kung may tanong comment down below. I'll try to answer at gawin nating video yan. At wag na wag mo kakalimutan na mag-like, comment, and subscribe to my YouTube channel. And please, huwag ka mag-skip ng ads. Malaking bagay yan. Again, this is Master Gamote. See you in the next video. See ya!